Alright, Kabsek, nakita natin kung paano iniimprenta itong mga passports natin. Kaya naman talagang dekalidad yung proseso na. Importante. Importante talaga yung passports na dapat high-tech na rin ang mga passports natin. Oo. Pero ngayon, Kabsek, para sa ating second interview ngayong umaga, pag-uusapan natin, kasi lagi natin sinasabi ng kabataan ng pag-asa ng bayan, kaya naman hinuhulma natin sila at tinuturuan para maging mabuting leader sa susunod na henerasyon. Yes, actually may isang organisasyon na kumikilala sa mga natatanging kabataan na nagpamalas ng kanilang natatanging galing at husay. At ngayong umaga makikilala natin sila. Makakapanayan po natin ngayon si Dr. Mark Paul Lopez, ang awardee for medicine, at si Aisa Miheno, ang awardee natin for science and green technology ng 10 Outstanding Young Men 2019. Congratulations! Oh, pero ang men and women. Congratulations. Congratulations po. Maraming salamat. Thank you. Okay, Good morning. so siguro, Kabsek, pag-usapan muna natin yung mga narratives ninyo. Kasi yan naman talaga yung bumibenta talaga dito. Kung ano yung naratibo ninyo na nilalaban ninyo sa field ninyo. Let's start with you, Doc. Ano ba yung pinaka-background ng story mo? Ako po kasi ay isang colorectal surgeon. Andun si Secretary Nograles nung in-award kami. Jerry So, awardee. alam niya na, ang linya ko is sa bituka all the way hanggang sa ilalim. No? And affiliated ako with the UP College of Medicine at saka ng Philippine General Hospital where I teach the medical students at nagtitrain din sa mga residente. So karamihan ng mga hinahawakan ko ay mga pasyente na may cancer sa colorectal, sa colon at rectum, sa bituka, kasama na yung mga medyo advanced ang disease at ipinasok natin yung concept na yung tinatawag na hyperthermic intraperitoneal chemotherapy o yung paglalagay ng chemotherapy doon mismo sa loob ng tiyan in the hopes of providing them very select patients a better outcome po when it comes to their cancer treatment. At a very young age, ang dami nang nagawa ni Doc. Doc is actually age. I am 40 and I am the oldest among the 10. Oo, kasi parang ang cap, ang maximum is 40 Correct. para sa Opo. TLYM. Ngayon, dito naman tayo kay Aisa Miheno. Very interesting story. In fact, ang pagkilala sa kanya hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa Estados Unidos. Yes. Kinilala na rin si Aisa. Pakikwento naman, Aisa, kung ano yung mga advocacies mo. Opo. Ako naman, engineering faculty member ako, pero back in 2014, nag-establish kami ng social enterprise. We call it SALT. So SALT stands for Sustainable Alternative Lighting. Ang ginawa namin dito, naka-innovate kami ng material na pag sinubmerge mo sa seawater, ocean water, mag-generate siya ng energy na enough na makapag-power ng LEDs tsaka makapag-charge ng low-power mobile devices like your smartphones. So ang target namin dito, kaya namin to develop ay yung mga island communities sa Philippines kasi alam naman natin ang Pilipinas ay more than 7,000 islands and unfortunately, most of these islands are still not connected to the power grid. So para ibsan namin yung hirap nila sa pagkuha ng ilaw. Ito yung mga lampara na dinodonate namin sa mga isla na to. So we have about 850 plus families na na-donate namin ng lampara around the Philippines. Okay. Siguro ngayon, let's talk about your impact. Kasi yung pinakamahalaga, ano yung na idudulot ninyong epekto doon sa mga communities ninyo. Sa inyo, Doc, for the past year sa karera ninyo bilang doktor, ano yung impact na nabigay niyo sa community? I think more than yung pakikitungo at pag-treat ng mga pasyente na may colorectal cancer, sa tingin ko meron kaming naiambag when it comes to training the future doctors and the future surgeons of the country. And in fact, if I may, yung nag-nominate sa akin ay mga trainees ko from before at mga trainees ko ngayon. And hopefully because meron akong naging impact on them and hopefully inspired them. Si Aisa naman, obviously, ang communities that you serve are those, yung tawag namin sa gobyerno is geographically isolated and disadvantaged areas. So ano naging impact? I'm sure malaking impact yun. So as a social enterprise, ang talagang minimeasure namin dito is our social impact. So mainly aside from giving them light, I believe so na ang impact namin sa community na to ay napapaganda rin namin yung edukasyon ng mga estudyante na isinaserva namin. Kasi napapahaba namin yung
pag-aaral nila sa bahay. Na-extend namin dahil sa ilaw na binahagi namin sa kanila. Bukod sa livelihood din ng mga nanay nila na pwede rin gumawa ka na kahit gabi walang ilaw, since merong salt lantern, pwede nilang ma-extend yung kanilang livelihood sa bahay. So, yun. Okay. Being a TOIM awardee, talagang etched na kayo in history. So talagang isa na kayo sa mga titingalain dyan sa careers ninyo. So how do you plan to create more people like you sa communities ninyo? Like you, sir, well, you're in the academe, so most likely makakagawa ka talaga. Pero how will you siguro parang develop their narratives then and their own? But tama kayo, no, yung the academy is a very nice place. It's a very conducive place for us to be able to impart whatever gains we've had on the younger students, on the younger generation. I think if I will just, like what I said in my acceptance speech before, Secretary, kung everyday yung gagampanan ko lang na maayos yung ginagawa ko, yung tungkulin ko sa ospital, sa universidad, sa tingin ko that in itself should already serve as an example to them, to the next generation, and then of possibly next TOIM awardees. Aisa? Ako din, part din ako ng academe. So it's a really good venue for you to influence the youth. So sa akin naman, actually, right now we actually have produced a batch of students, particularly last year, na gumawa ng mga magagandang innovation as part of their design project thesis na nakakapag-solve ng iba't ibang social problems, particularly yung mga environmental problems. So, in part, na-influence namin sila sa mga ganitong paraan. Ngayon, I'm sure may mga televiewers tayo na in their own respective communities, meron din silang mga hinahangaan ng mga kabataan na gusto rin nilang mabigyan ng isang TOYM, no, award, no, isang parangal. Pakikwento na lang siguro kung sino nag-nominate at paano man-nominate sa TOYM. We'll start with you, Aisa. Anong chapter? Ang nag-nominate sa akin ay JCI Lipa. So, actually, 2 years ago, gusto na nila akong i-nominate, pero I wasn't ready for that yet. Kaya sabi ko, build ko muna yung profile ko. So, after 2 years, nominate nila ulit ako, and then fortunately, nakuha naman ako as one of the 10 TOYM awardees for this year. Doc? Ang nag-nominate po sa akin ay ang JCI Makati sa pangunguna ni ang presidente nila ay si Kurt Soliman. Ang lumapit sa kanila para ma-nominate ako ay isa kong trainee, si Dr. Anessa Maglangit, na taga-PGH din po. Alright, congratulations. Sana sa lahat ng mga kabataan na nanonood ngayon, ma-inspire kayo na itodo nyo pa, ituloy-tuloy nyo yung ginagawa ninyo para ma-build ninyo yung narratives ninyo. And well, you don't need to be a TOYM awardee Yes. also, no? Actually, ang point lang naman ng TOYM is to inspire more youth na kaya to make a difference in the world kahit na bata pa po Yes. So tayo. with or tayo. without awards, tayo. pasok pa rin tayo ng gabi. Okay, maraming salamat po at Merry Christmas. Maraming salamat. Thank you. Merry Christmas Maraming po. salamat and Merry Christmas. Okay,